What's up mga ka-Abdi Klaban ng Dimagluya? It's me again, Louis Saints. At kung bago ka pa sa channel ko, huwag kalimutan i-click yung subscribe button, pati na rin yung notification button. For today's video, we will be doing an adventure. Yes, we will be exploring Tupi, South Cotabato. So hindi lang known ang Tupi sa pagiging fruit, vegetable, and flower basket dito sa South Cotabato. At syempre meron siyang tinatagong angking yaman. So yun yung pupuntahan natin ngayon. So kung gusto nyo malaman kung ano ang Tanyongon Resort, please do keep on watching. So for only 20 pesos, may experience mo na ang Tanyongon Spring Resort. So here with me is, ayan. Saan naaabot ang 20 pesos mo? Welcome to Tanyongon Spring Resort. Socks is next, socks is now. And always remember to bring with you your face mask and your CCTS. Let us obey the new normal protocols. So guys, ayun, ang dami nang naliligo. Ayan, kitang-kita naman natin na nag-i-enjoy lahat ng tao. So let's ask them kung ano yung experience nila o yung feeling nila habang naliligo dito sa Spring Resort dito sa Tupi, South Cotabato. So I am here with me. Your name po? Hi Karen. So ano ang experience mo sa pagligo dito sa Tanyongon Resort? Ilang beses ka nang nakaligo dito? Tatlo. So, sa lahat ng mga nanonood, how can you invite them? Sa lahat ng nanonood, pumunta po kayo dito para ma-experience yung Tanyongon Resort. What's up mga ka-Abdi? Laban lang, hindi magluya. So, taga-san kayo? Taga Tupi Poblasyon. Tupi Poblasyon. So, ilang beses ka na nakaligo dito sa Tanyongon? First time pa lang, pero sulit. So, see? First timer siya, as ako din, first timer, and all I can say is that worth it yung pagpunta dito. Travel nga, parte kainit tayo. Ayun, napaka worth it siya kasi for only 20 pesos you get to experience this.
Kung sa Jensen to siya, pwede siya ma-consider as Olaer Spring Resort. That's right. Short trivia, Olaer Spring Resort is the summer capital of General Santos City. Tara guys, let's swim. It is indeed wow Tupi. So now we will be going to the fall. Ayan, ang masasabi ko lang dito sa Tanyongon Spring Resort ay napakasarap ng tubig, napakalamig, tapos yun, spring kasi talaga, tapos ayan, kita nyo yan. Yan yung parang labasan ng tubig na umaapaw na. Basta! Of course, we should support our local destinations kasi nga, we should support Stocks Argent Tourism. Stocks is next, Stocks is now. Sa mga nakapanood ng video na to, don't hesitate to comment down below kung may gusto pa kayong lugar na puntahan ko. And ilalagay ko down description below kung how to get here. This is my November summer that I will surely remember. Once again, this has been Louis Saint. What's up mga kaptik laban natin magluya? To my next video! Ikaw, saan naaabot ang 20 pesos mo? Tara na sa Tanyongon! Tara na sa Tanyongon! Tara na sa Tanyongon! Stocks is next! Tara na sa Tanyongon! Sa Tanyongon! So, is Next! Bye!